Ang nararamdaman ko una po is yung pananakit ng balakang ko at saka pananakit ng puson at hita po. After nun, nagkaroon ako ng mga spotting, pero regular naman po yung mens ko simula dati. Ang ginawa ko po is ina-observeran ko lang. Akala ko lang kasi is normal lang. Tapos akala ko wala lang. Nung September kasi, hindi ko na po nakaya yung pain. Para na akong, hindi na po ako makatulog ng maayos. Pero, okay naman po yung kain ko, ganun. So, September po, mga 3rd week, nag-decide na po akong magpa-check up sa doktor. At, ayun nga po, nirequestan ako ng ultrasound, whole abdominal ultrasound, at saka po yung trans-V. After nun, nakuha ko po yung result ng ultrasound, tapos nagpa-trans-V po ako. Yung result po ng ultrasound ko is yung may nakita doon na may bukol yung ovary ko at saka yung liver ko. Pero pagdating ng trans-V is mali yung nakita sa ultrasound ko. Iba yung nakita. Wala po akong bukol sa ovary. Wala din po akong bukol sa liver ko. Yung bukol na nakita po is doon po sa cervix ko po mismo. Sabi ng OB ko po, kailangan ko magpa-biopsy para ma-confirm kung anong bukol doon ang nakita. After nun, nag-decide kami na magpa-biopsy kasi hindi na po matolerate yung pain na nararamdaman ko. Lumabas din po agad yung result kinabukasan. Binalik po namin doon sa OB ko po. Doon nalaman namin na mayroon po akong mayroon po akong cervical cancer na sakit. So, nung time na yun, hindi ko ma-explain sa sarili ko kung bakit ako nagkaroon. Sa buong buhay ko naman nagtrabaho lang naman ako. Yes, totoo po. Hindi naman lahat perfecto. At mayroon po akong cervical cancer ngayon. Stage 2B pa. Sa mga kapatid ko po, sorry po kung hindi ko sinabi agad sa inyo yung sakit ko. Ayoko lang din naman po kayong mag-alala. Sa mga taong gustong i-embrace yung sakit ko, maraming salamat po. Dito ko na naman sa mga public hospital
Nandito kami ngayon sa may Don Benito Hospital kasi nagpaano kami ng laboratory namin kung ano ang schedule at kung anong process. So bukas pa daw kami i-laboratory kasi OPD kami. Ayun. Tapos kasama ko yung pinakamamahal kong partner. Ayan. So bukas guys nagpaano lang kami nito. Tapos bukas kami oras punta dito 3 AM para mauna kami kasi kailangan mong maaga pumunta. Kasi sila half day lang sila. Ayun. So kung di ka makaabot, kinabukasan ka naman. Ayun. Hi guys, so nandito na po kami ngayon sa Malasakit Center para humingi ng tulong sa dahil sa aming laboratory. Hi guys, so ngayon mag-fill up po ako ng mga form. Hi guys, good morning. So today is February 4. Nandito naman kami ngayon sa hospital for schedule sa akin na ultrasound. Ayan po, naghihintay po ako ng time kasi sabi 12 pa yung doktor, tapos kayo is 8:30 pa lang. Alright guys, abangan nyo po ang next update dito po sa aming channel, Riv and Michelle Vlog. Don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell button para ma-update kayo sa mga latest namin ng mga videos. Thank you for watching!